Hello guys, mga Uragon, magluluto ako ng ginataang igat at pugita. Ayan. Lilinisin ko lang to. Hihiwa-hiwain. Alright. So, ayun. Lalamasin ko lang to sa asin. Alright. Para mawala yung kanyang lansa at dulas. Lamasin natin sa asin. Tapos hiwa-hiwain. Nalinis na to kanina. Nilagay ko lang sa freezer kanina. So ayan guys, nahiwa ko na yung igat o yung palos. Ipiprito ko muna bago itong pugita. Habang nagpiprito, hihiwain ko na rin. So ayan, nahiwa ko ng maliliit yung pugita. At pinirito ko na rin yung palos o igat. Ito pang lahok natin sa ginataan. Alright, para medyo may green siya. Gulay. Ayan yung gagamitin kong gata. Powder, saka yung nagpakayod ako, isang maliit na nyog. Paghaluin ko. So ayun guys, naiprito ko na ng bahagya ang igat. Right, ito na mga Uragon, mga ka-anglers, yung ginataang igat at pugita. Mayroong isang alimasag kasama na dyan. Ayan, no. So, it's it.